lakad-lakad muna tayo. Here sa Taipa, Haiti. Ay, meron yung pang ano, yung pambili ng sa MP. Dito daw yung juice. Pwede daw ibili sa MP. No ba? Pasok tayo at kakain tayo dito. Muna tayo sa IKEA para makatikim ng mga food nila dun. New Yohan Beauty. Sa IKEA. Oh, ice cream. I'm loving it. Arancini. Wow, 42. Oh, yan ang ice cream. Hi. Sana magkaroon ng ganitong mga gamit. Sana magkaroon ng ganyan ng mga appliances. Magandang bahay. I'm loving ito. Ganda ng sofa. Kat na tayo sa IKEA food. We're going to eat there. We try the food there because there's free drinks. I mean unlimited drinks. Wait, we see. Ang ganda niya, di ba? Luwang. Ang linis ng mall dito sa IKEA. Everything is very clean. Diyan tayo sa food court ng IKEA. So let's check what is the food there. So we're going to buy the hotdog long. Oh, very cheap. Ayan ang pagkain today. Ice cream and footlong. I like the footlong. Wait. These are the chips. How much is that? 26. This one 23 and cheeser. Bili tayo ng food. Mag-order na tayo. Hotdog. Hotdog? Yogurt. And ano yan? Greek yogurt. 18 isa. And the milk and the juice. The coffees come out. Coffee. We have two hot dog. This one is veggie. This one is veggie bread. And there is some milk and dito tayo sa IKEA. Unlimited coffee. Oh no! Finish na? Finish na ba yan? And we put the milk. We try the milk. Okay. Put the sugar. Ay, white sugar. White sugar pala siya. Let's eat the hot dog with the mustard and ketchup and coffee. Ganda. Pero actually, it's a dinner already. Tapos titikman naman natin to veggie hot dog. Sarap daw siya. Tikman na. Ang laking kape. Nabusog. May ice cream pa. Hindi na na-content sa kape na unli. May ice cream pa. Para siya akong na ano na mango flavor. Ang linis ng CR. Yan. Ang linis. Oh, grabe. Ang kintab ng floor. I like the mirror. Oh, diba? Hi. Bye. Uwi na kami.